Okay, mga paps. Okay. Okay, bago lang kitapos ang odontectomy. Okay, medyo numb pa. Hey, what's up mga paps? Pati pag-abot sa iPhone, i-vlog. May ako update sa inyo, no? Nang mga sobra na guro, isa kasi man na ang agunto ko sa akong ngipon, kaya may ara ko sang impacted wisdom tooth. So, klaway, sakit-sakit kung gabi daw mabuang ko, kikihibi ko. So, subong ang appointment para sa akon nga Odontectomy. Surgery siya, minor surgery nga kwaon ang akon nga wisdom tooth nga impacted. Ang impacted, bot silingon sina, imbes nga magtubo ang ipon pababaw, nagtubo siya pakilid. Gakontra siya sa, nag-press against siya sa isa mo kang ipon. So sakit-sakit yung gabi. Nag-ibi ko, tanan yung santo, ginapangadian ko. Ay, salamat. Ha? Nangadi ka gitman. Hindi ako grabe mga di, pero pag sakit kayo sa ngipon, Santa Ana, Santa Maria, Santa Isabel, puro bayi nga ako nga santo ba. Happy na ako kay nakapaschedule na ako kag later na gabuton, pero not your ordinary gabot. Igisiyon kita nga akong gums, kag butungon ang wisdom tooth. Pero matapos ni at least wala na, hindi na ako makakulbaan. Kibla mo tagagabi, gasakit. Malakat namin. Okay. Good luck to me. Ako eh. Okay, mga paps, ang plano ko is pakita ko sa inyo kung what happens before and after the surgery, wisdom tooth surgery. So, like I said, yagina, hindi ni siya straightforward, nagabot lang, kundi surgery gid siya kay gisian ng gums mo kag butungon sa dalom. Different, pero hindi man siya grabe kada. Minor surgery man lang ni siya. So, subong feeling ko daw okay lang, hindi mo kay magit ko nakulbaan. Medyo anxious lang. Later pag-abot sa clinic, mabalik naman ta video. Okay? Okay, ano na kita? Ayun na kita sa clinic. So, ano na ni? Okay. Okay. Pasaka sa clinic. Sobra ka lang. Natulatan naman si Doc. So, pungko kami diyan na yan. Kagtanaw TV. Sigma na ni procedure pero mga 30 minutes to 1 hour. Meanwhile, wala pa si Doc. Kitanaw na isang District 9. Ang sakit. A few moments later. Okay, alam ni si Doc. So, wala ko na lang at tawag niya ko. Tapos, start ng procedure. A few moments later. Okay, mga paps. Okay. Okay, bago lang kitapos ang odontectomy. Okay, medyo numb pa, pero medyo batyagan ko ng sakit kaya nag-wear off ng wear off ng anesthesia. Gin-suture kahit ang akon niya medyo masakit ang dili ko, ang dili nga face, numb nga sakit. Pero okay man ang experience. Why ko may nabatyagan nga sakit. May gamay lang ang ilo one time, pero amo lang to. Okay naman din. The whole procedure
Inayawan daw, medyo inayawan siya bunot pero na-manage siya sa sakto nga way kung may nabatsagan nga sakit. Mulang na ang akon nga ginadread ang amo na yung base karon magsakit na bala kung wala na Ay, anesthesia. ara si mga resita ga? Oo, ari yung resita. So, ginresetahan ako sang antibiotic kag painkillers, ano man lang, silicoxib. So, hopefully, wala akong yung batsagan na sakit karon. Kag chill lang. Hindi ko magkaon sang anything init daw. For 24 hours. 24 hours, ice pack ko ni. So, baka ice cream. Haha, ice cream. Kaya matulog na, why ko, kailang na. Yeah. Hindi lang ko kambal mayo kaya basta magtulog na, why ko kuluya. Pero, okay man. So, salamat kay Doc Palma. Yeah. Palma? Pama, bro? Ah, Palma or Pama? Palma. Ay, wrong spelling ko liya. Dito na, oh my God. Wala yung phone. Oh. Kay Doc Palma, isang qualident na very good dentist, very good oral surgeon. Very ma-recommend ko kay. Okay. So, if you have problems per sakon, wisdom tooth impaction. Sa iya ka mo. Sabi ko Pama. It's good. Daddy, Yeah. what I meant by drugged is anesthesia. Yes, anesthesia, local anesthesia lang. Pero wala ko yung general anesthesia nga to para sa makita yun sa YouTube ng mga daw na hubog. That's not me. Ha? Okay. Pakal kami na ice cream. Ice cream! Woo! Ay, nasipot niya yan. Sipot man. Yung tahi pa? Tahi gid. Yung tahi agad. Okay, update lang mga paps. 2 hours na after sa odontectomy ko, no? 2 hours na after sa surgery. Medyo naam gyapon ang guya ko because of the anesthesia, pero medyo ka-subside na. May gamay lang nga daw tenderness kag swelling na nabatsagan ko. Medyo gamay lang nga sakit nabatsagan ko sa ilong kag sa diri ko, kag sa diri ko sa chin ko. Okay lang. Problema karon anong kanon ko. Pero takaan ko magkaon. Supi? Hindi pwede init. Cold bitanan. Tanan ko ang... So, cold compress ko gali ni. Kaya pa bugnawita. Okay, cold compress daw. Tapos, ang iyang ano... So muna update naman karon na mga after 3 hours ayos. So mga paps, it's about 6 hours na after sang akon nga wisdom tooth operation. Managtulog na ko, nakakaon ako, nakainom na ako sang painkiller. Tapos nakainom naman ako sa antibiotic. So do okay naman. Medyo ilinaton ng kukawa, pero hambal ni Doc normal na ako, no. Medyo gyapon, medyo naam gyapon, may gamay nga pain, pero okay. Pagtulog ko na hopefully buwas okay na. So amo ma lang na. The next day. Okay, good morning. Update lang. Okay, Pops. Good morning. Update lang. Okay ang tulog ko. Wala nagsakit ang hipon ko. Pero medyo sore throat ang dating isang akon niya tinahian. Today. But it's all good na. Basta sundon ko lang akon niya antibiotic. Hindi na wani mag-inom sa pain reliever. Kaya okay na agad. Sundon ko lang antibiotic ko para iwas infection. Tapos medyo sakit lang magtulon kay because of the surgery. Pero all in all, it's I can sense nga paayo na. I can do my daily activities without a problem siguro. So thank you. If ever nga matabo man na sa inyo, so don't worry about the wisdom tooth operation. Okay lang na. Okay lang gid na. Tapos okay man ang recovery. Wala man gid problema. So thank you sa pagupod sa akon. Okay. Next time naman mga paps. Bye.